kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Esplanade, sa Pasig River Esplanade. Ayan po. So magla-live update po tayo ngayon dito sa Pasig River Esplanade. Nandito tayo sa tapat ng nasa tapat tayo ng Manila Post Office, guys. Ngayon pupunta tayo sa ano, guys, doon sa extension ng Pasig River Esplanade papuntang Port Santiago. Okay, guys, samahan nyo ako, guys. Pasyalan natin yung bagong extension ng Pasig River Esplanade papuntang Port Santiago. So bago yan, shoutout muna, guys, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hello, guys, dito si KBR TV sa Pasig River Esplanade, kung saan magla-live tayo ngayon. Ayan, so ipapakita ko sa inyo, guys, ang likod ng post office. Ayan, yung nasunog na post office, guys. Nandito tayo ngayon. Ayan, dito po nag-i-start yung ating Esplanade, Pasig River Esplanade. Yan kung napapansin nyo dyan, guys. So ayan, oh. Meron na tayong mga bisita, guys. Ayan, meron na tayong mga bisita dito. So ayan, guys, nandito tayo sa likod ng post office, yung nasunog na Manila Post Office, guys. Dito nag-start yung ating Pasig River Esplanade. Kung napapansin nyo, guys, napakaganda ng view. Marami tayong mga bisita rito, namamasyal, may mga nagpipictorial. So, ayan. So sa baba naman, guys, makikita mo may mga nagtitinda ng ano dyan, nagtitinda ng pagkain, guys. So mapasyal tayo. Ayan, 1 million na tayo, 4 million in the house, guys. So maraming salamat sa pagpunta sa atin. Hello, guys. Hi. Ayan sila, namamasyal sila. Ayan sila. Hi, sir. Namamasyal sila. Be, sarap ng pasyal, ah. So pupunta tayo doon. Nandito tayo ngayon sa Jones Bridge. So mamaya, guys, maganda to, guys. Umiilaw to, guys. May fountain dito. So 7 million in the house. Ay, meron tayong nakamascot dito. Hello. Ayan, napakainit ng suot niya, no? Hello. Gusto naman? Okay daw, okay siya. So ayan, guys, marami tayong namamasyal dito, mga kababayan natin dito. So ayan, mapunta tayo dun sa Jones Bridge. Nakikita mo, ganda din. So ayan, 13 million in the house. So may galab shoutout sa inyo dyan. So bababa na tayo dito sa Jones Bridge. Ayan, so ito yung Jones Bridge, guys. So dito naman, guys, pwede kayong tumagos dito, guys, pag galing kayong Chinatown. Dadaan kayo sa Jones Bridge. Ayan, papunta rito, guys. Nandito yung babaan. Ayan, dito pwede kayong bumaba dyan. Tapos pwede na kayong pumunta rito sa Pasig River Esplanade. So ngayon, guys, sa ilalim tayo ng ano. Ayan, nasa ilalim tayo ng hello. Nasa ilalim tayo, guys, ng
number 3, sa palagay niyo po, ganda po ba yung passenger mo parang sa bagay? Eh, may ano pala dito, may... Tapos number 4, sa tingin niyo po, ano po yung mga pwedeng gawin ng kalapin natin, tsaka yung mga clean-up books para mas mapaganda pa po, yung pangalagaan pa po yung Dapat mano-mano nila yun. ilang hindi po. So, ayan. May in-interview siya. Hello. Ano nga palang pangalan nitong ano na to? Momo? Eh, Momo. May Momo rito. Maaga pa, may Momo na. Thank you. Ayan. In-interview. Sir. Kuya, picture po. Ayan, picture sila. Hi guys. Anong school kayo po? Mga taga-UST. So mayroon silang parang project niya, no? Parang Project po. ayan, para sa project nila guys. Ha? Guys, KBR TV guys ha. Pakinggan City. Ay, support na lang. Thank you. Hello. Safe na safe ka rito ha. Doon ka para ano. Maliwanag na sir. Aliwanag ba? Thank you, thank you. Hi, can I ask question? Yes, of course. Yan, dito tayo guys sa Pasig River Esplanade guys. So, papakita ko sa inyo, marami ditong may mga mascot dito. Hi, shout out kay Maria Teresa Paeldon eh. Hi. Kumusta na? Okay. Ayan, may mascot tayo dito guys. May titinda ng ayan. So, nandito tayo. Bawal umakyat dito. Close, temporary close. Hi Maria Teresa. Hi, how are you? Meron tayong bisita si Maria Teresa. Ayan, thank you Maria Teresa for coming. Thank you so much. Thank you for coming. Ayan guys, meron ditong pwede kayo magpa-picture dito guys. 3 shots, 1 print. Ayan, meron sila dito guys. Haba po kasi ng pila nun sa photo. So ayan, 150. Honey! Wow. Ganda ah. So dito tayo guys. Kailangan natin tumawid. So dito guys sa baba ng overlooking, meron ditong mga kainan. Hi guys. Hi. Flowers. Dito may maraming pila dito yata. Oh. Pila rito ano? May pila. Baka may promo sila guys. Yan, may promo. Photo booth yan. Ay, nakapila si Mamo. Ay. May photo booth pala rito. Nakapila pala to sa boat.
Ayan guys, meron din dito guys na may shop dito na bilihan ng mga accessories guys. So ayan, ipapakita ko sa inyo. So may mga sombrero, bag, kwintas, bracelet, ayan, damit, painting. So dito yan guys sa Pasig River Esplanade. Kasi ako ng picture sa ano, sa dito. So nandito na tayo guys sa Binondo Intramuros Bridge. So dito rin guys, meron din ditong may photo booth din dito guys. So pangalan niya Dimes Self Photo Shoot. Ayan, Dimes. So pasyal na kayo rito guys. Sisira yung Power on. Bluetooth mode. So ayan, Dimes Esplanade. So banda ron guys, mamaya pupunta tayo. Titingnan natin yung ginawang parke, ginawang park. So ayan, doon sa extension nitong Pasig River Esplanade. Titingnan natin yung Ano 10 lives, 10 lives. So ayan guys, pagka nandito kayo sa Binondo Intramuros, ayan, yan guys. Or dito na tayo. Pwede kayong, pag galing kayo dun sa Binondo Intramuros guys, pwede kayong bumaba rito guys. Dito kayo bababa. So ayan, pagbaba nyo rito, tagus na dito sa punta tayo ngayon guys dun sa extension nitong Pasig River Esplanade. Ito yung extension papunta na ng Port Santiago. So ayan, malayo pa lang nakikita ko na guys. So meron maraming namamasyal guys na mga kababayan natin, pamilya, ayan, magjowa, ayan, at mga syempre mga bata. So dito rin sa ayan, yung mga pasyalan natin guys. Ngayon ko lang kayo ba? Ganito. So ayan, Thank you. so ayan, may din dito ng mga lawan na pwede sakyan. So ito na guys yung sinasabi kong extension ng Pasig River Esplanade. So ito na yung paggaling ka dun sa Binondo Intramuros Bridge. So ayan, dito ka lang dadaan. Ayan. And we have barbecue also, and ayun, mga tusok-tusok na fishball, kikiam, may best kikiam, may kikiam mata dyan. And meron din po tayo dyan, So ayan. coffee po sa mga nagko-coffee dyan umaga, tanghali, gabi, o kahit bago matulog, alam kong gising na gising kayo, especially sa mga So, puyat yan, na dito, hilig guys, magpuyat dyan. We also have wallets po, and pwede po kayo order ng wallets dyan. I think pwede yata magpa-customize dyan. Tama ba? Ayun no. Pero ayun, may free name nga, so pwede mong ipalagay yung pangalan ng bebe mo. Sana all. So ayun, we also have fries po dyan. Yung fries na nasa ibabaw and yung juice points nasa ilalim. Sobrang sarap po ng fries nila dyan. May mga flavor po.
We also have sisig po. Ayun, sa mga sisig lover gaya ko, order na kayo. Yan, meron din po tayong shakes po, mga mango shakes po. Sobrang sarap po dyan. I think yung meron ata sila dyan yung mango shake na overload. Yung parang I think halos lahat ng mga toppings is ilalagay ko. We also have mga value meals Ayan po. guys, So, ito na yung mga value meals po tinatawag natin na dyan para po extension sa mga ng student and sa mga extension ng Pasig River nag-work po. Esplanade So, guys. please order lang po. Papunta ron sa Hopefully, Fort nabubusog Santiago. namin kayo. Hindi lang sa Fort music. Santiago, Kaya guys, ito nabubusog na, din kayo ito sa na. mga foods Makikita na nyo, guys, available dito. Ayan o. So pupuntahan natin guys ha. So marami nang kayo nandito guys ha. Ayan, mayroong kumakanta dito. Ayan. So ayan guys ha. Meron din dito guys, pwede kayong mga bata, pwede sumakay dito guys. May parang cart dito. Ang ganda na guys ng park natin. Ito guys, diretso na to guys sa Fort Santiago guys. Ang daming kainan dito, may mga shawarma guys.
Grabe guys, sulit dito guys ha. Ang daming namamasyal, ang daming kainan. So, pasok sa ano, every Saturday, Sunday. Kahit araw-araw, ano lang, wag lang Monday kasi naglilinis sila dito every Monday. Ayun ang close nila. So, pupunta na tayo doon sa Port Santiago. May mga juice din dito guys. Eto guys, papunta na to guys sa Port Santiago guys. Ayan, ito yung extension ng Pasig River Esplanade guys. So tingnan mo, meron na pang
I couldn't take one more step. I can't remember. Ang galing guys, sa pamagitan ng pag-bike, masishake mo yung guys, masishake mo yung ano, shaker. Ayan guys, sa pamagitan guys ng pagbabike, masishake mo na yung ating everyday kayo sir? Every weekends. Every weekends lang, okay. So Saturday, Sunday? Yes. So ayan guys, dito lang yan guys, matatagpuan sa yung extension ng Pasig River Esplanade guys. So ayan, dito lang yan guys, so malapit sa papasok ng Port Santiago guys.
dulo na guys ng Port Santiago. Ito yung extension ng Pasig River Esplanade guys. So kung napapansin nyo, meron dito kumakanta guys. Guys, ito na guys yung loob ng Port Santiago guys. Ayan. Pwede kayong mag-entrance dito guys. Dito, kung gusto niyo dumaan ng Esplanade, Pasig River Esplanade, dito sa may ano lang po yan. Sa may likod ng Manila Post Office dati. Ayan. Ayan guys, galing na tayo doon sa Mercadillo guys. Mayroong performer doon, singer. Ayan. So balik na tayo doon guys sa Pasig River Esplanade. Itong pinuntahan natin guys, ito yung Port Santiago. Pwede nang tumagos dito. So napakaganda na guys. Marami na namamasyal na mga kababayan natin.
Maraming kainan dito guys. Ito guys, Drama-drama, mga bata pa kayo ah. dito ulit tayo. Dito ulit tayo sa Ano? 24 na siya? Binondo 24? Intramuros guys. Binondo Intramuros Bridge. Ayan po, 44. marami tayong mga Grabe ah, patinda ka ba sa akin? marami tayong bisitang mga kababayan natin. Ayan, Ayan, may mga isang for you is sa'yo. mga mask. By Silent Santuario. Ayan, ah. Sana magasan?
Pakaganda talaga sa gabi, guys. Daming gamo-gamo eh. Mga rides na ano.
Uy, gago si Balak. Ganda guys, no? Ganda. Tayo nasa Italy. Shout out sa mga kababayan natin dyan sa size mo na punta dyan sa abroad. Shout out sa inyo. Yan, engagement lang tayo. Engagement. Engage. Ayan, thank you so much guys. Hindi ko agad. Mamaya, abulin kayo ha. Katakot ha. Baka walang magbigay sa'yo, makakatakot ka. Hey. Shout out. Shoutout kay Mama. Shout out. Manong ulam. Dito kami, kagala. Shoutout sa Baseco. Ayan, mga shoutout sa Tondo. Ayan. Yeah. Talikod lang, Mar. Doon o. Ayan, pabalik na tayo dito sa taas. Underground. So wala siyang fountain. Ang ganda nito guys pag may fountain siya eh. Hi Agnes. Shoutout sa'yo dyan Agnes. Agnes Abogado. Abogado. Si Atty. Agnes pala to. Andito tayo Agnes sa ano. Andito tayo sa Esplanade sa Pasig River Esplanade guys. Maraming salamat Agnes. Maraming salamat sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Paki-like na lang po ang ating video guys. Ayan guys, maraming salamat guys sa pagbisita sa aking bahay guys. Thank you so much. Mag-e-end na po tayo dahil pupunta. Abangan nyo ako guys, magla-live ulit ako ngayon dito sa meeting de avance ng ating kandidato. So, abangan nyo ako guys doon sa may City Hall, sa may Cartilla. Abangan nyo ako guys, magla-live ulit ako doon guys. Maraming salamat guys ha. Nandito tayo sa Pasig River Esplanade. Kaya kung saan nag-update tayo. Ang dami talagang mga kababayan natin bumibisita rito, namamasyal, makain. So ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. God bless us.